maiba naman po tayo, no? Ang tatalakayan po natin ay hindi po itong mga barya na to. Itabi naman po natin yan. Yan. Pag-uusapan natin na ito naman po. Yan. Yan. Ito naman po ang pag-uusapan natin. Itong token na hawak ko. Token po ito. Yan. Sega. Yan. Kung magkano ba ito, ibinibenta online, no? Kasi may mga collector din po. Hindi lang po yung mga barya po natin na nasa sirkulasyon na naibibili, kundi po pati itong mga token po, no? May mga collectors po na nangongolekta niyan. At meron po tayong kilalang collector, yan, nabanggit po natin kanina, na mahilig po siya sa mga token. Pero siyempre, depende po dun sa token na kustunada niya. So, yun po, no? At ito pong token na to ang magiging topic po natin. Kasi, medyo matagal na po itong token na to. Yan. At ito po, makikita rin po natin sa site ng Numista, no? Pagka tumingin po kayo sa Numista, mahanap po natin yan. Meron po yan doon. So, umpisa na po natin, no? Itong token na to, 90s pa ito ginawa. At hanggang kasalukuyan, ginagamit pa po, no? Sa mga video games natin o iba pang laro na pinagagamitan. Pero siyempre, habang tumatagal yung taon, nag-i-improve yung mga klase ng token natin, ng ganito klase ng Sega. So, ipapakita ko po sa inyo yung pictures nito. Ayan. Ayan po yung pictures niya. At yung ibang klase po ng token na ganito po ang design, si Sonic Hedgehog, no? Ayan po yung papakita ko po sa inyo. Ayan, isa-isayin po natin. Na hanggang sa ngayon, babago-bago kahit po sa ibang bansa, nababago po yung design niya. No? Ang Sega, marami pong klase ang token. No? Hindi lang po si Sonic. Yan. So, ayan po, no? Nakita po natin yung iba't ibang klase ng itsura ng token niya. At alam naman natin na may kumihili kayo sa mga barya at sa mga yan, mga pwedeng i-collection na mga coin. Kasi ito pong gantong klase, parte na po ng mga coin, no? Yung mga token. Yan. So, at ipapakita ko po ngayon sa inyo kung magkano po siya yung binibenta online, no? Sa carousel, yan, papakita ko po sa inyo, ibinibenta siya ng kulang-kulang 500. Ayan. At sa Shopee naman po, ayan, meron nagbebenta po ng ganito na nagkakalaga po ng 4,000, no? Napakamahal din po. 4,000. Kasi iilan na lang siguro din yung gantong klaseng token. Wala naman pong pagkakakilan kung ilang piraso ang ginawa nito, no? So, yan, papakita ko po sa inyo kung bakit 4,000 siya ibinibenta. So, ayan po. Ayan, mapapansin po natin na naka-capsule, naka-box, kaya po siguro ganun kakamahal, no? Ibig sabihin po niyan, ingat na ingat niya po yung token niya na hindi po magasgasan, hindi po maging maluma yung kulay niya ng pagkakasilver niya, no? Ibig sabihin, nasa condition siya ng uncirculated.
Kumbaga, kaya medyo ganun kalaki yung pagkakabenta niya, no? At isa pa, collectible po talaga siya, no? Yung gantong klase na token. Kasi matagal na po siya. 1991 po siya na nagsimula hanggang sa kasalukuyan eh. Nagagamit pa po pero bye-bye po ang design. So, yun po. Yun lang po ang ma-share ko sa inyo sa talakayan po natin na to, no? Tungkol po sa token na to. So, at kung nagustuhan nyo, ay huwag nyo po ulit kalimutan na mag-like, subscribe, at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video, no? Kung meron po kayong mga iba't ibang token na alam nyo na luma na, pwede nyo pong isend sa akin, no? At pwede nating isend dun sa kakilala po natin na collector kung meron po siya makukusunodaan. Kahit naman po sa mga group, no? Sa mga coin group yan, pwede rin po kayo mag-send dyan ng mga token nyo. At may mga collector naman po talaga na may nangungolekta ng mga token. So, yun lang po. At maraming salamat po sa inyo at God bless po sa ating lahat.